So yun mga kuwela, at may laban po ang Pinumino dito sa... Makikita ba tayo dyan? Ang dilim ah. Ang dilim. Ba't ang dilim? Ng GoPro na to, ang dilim. Sana all, naka-GoPro. Wala, Naka-play ba yan? Oo, naka-play yan. Kaya mo kahit madilim, okay lang. Hayaan nyo, puputi din kami. Puputi din kami, puputi na kayo. Nakikita ko ng mukha ko. Oh. Kaya may laban po ang Pinumino dito. Ayan, kasama ko si Paring Jumel. Yo, Chiki TV, subscribe please. Chiki Didi. Chiki Didi, Chiki Nano. Kasama ko yung mga Alegre Junior at ibang mga kalaban natin. Kita ba o dyan? Kitang-kita ka tol, kahit damit lang yung ano. Malakas. Oh. Pinakalakas. Manipa. Pinakalakas. Gaya, ito na po yung court. Bah, may bola pa dun ah. Yun oh. Court po ng Santahan na to, ng simbahan. Dito lagi kami naglalaro. Yun oh. Ma-practice na sa Paring Jumel. Si Paring Brio. Si Soren, si Berto the Great. Si Boss John Lee Mapagmahal. Shoutout kay John Lee Mapagmahal. Kay John Lee. Yun, antay lang namin yung ibang kalaban. Bali ano to, kahit puro magtutropa yung mga nandito, eh seryosohan yung laro. You know, sana all tumutunog ang sapatos. Yan, din sila ano, mga katrabaho ni Paring Brio. Tayo, si pare. Okay pare, sino yung gusto mo shoutout dyan? Shoutout yung mga kamag-anak ko sa probinsya. Ano, parang GMA. Parang GMA yung ginawa mo tol ah. Kala mo GMA yun, no? Shoutout sa mga mag-anak ko sa probinsya. Padalan nyo ako ng pamasahe. Hi guys, welcome to my channel. Yan, okay. Sakto na rin pala tayo eh, no? Yun, no? Sakto na, sakto. Lalaki nyo ah. Ang lalaki nyo ah. Yan, laro na tayo, laro. So, lalaki nila, oh. Ang lalaki. Yan, sila. Tropang Brio. Yun, no? Oh, yung Boss John Lee Mapagmahal. John Lee Mapagmahal. So, yan o. Boss John Lee Mapagmahal. Wala na. Ha? Simot ba? Simot? Hindi ko nakita. Labo na ng mata ko. Okay, game na. Game ka. So, kung maglalaro ako, sino maghanap ng camera? Paano kaya no? Maglaro ako, hawak ko yung GoPro. Yan o. Sakto na tayo. Sakto na tayo. Sakto na. 5 versus 5. Subsub na yung mga! Mabibilis ko ah.
Dari si Omeng. Ah, dara. Huwag mo iwan ha, dyan na ano ka. Ang wallet ko nandyan. Huwag mo iwan sa ano, sa labas. Nakakain ko lang. Ito na naman. Tambak kami na 5. Ha? Papa ko, sino ka makapalitan mo? Mamaya na, sige, paggaro lang. Diyan, tumingin ka naman dyan.
Kala ko Lebron James na eh. Yan. Hindi. Ay, wala cellphone ko. Pagtingin ko, charger na lang. Kailangan namin yan. Magandang lang din, bata lang. Bata lang. Ano, nakapasok na yun sa bahay, alam na alam yung galawan. Ay kasi pag binalang yung pinto ko, ano yun, maingay. Birthday yata namin. Ay, hindi. Konseng birthday niya yun. Sana yung Kahit libre yan. May wifi eh. Ay, makakayamat pa rin. kahit pagkain dun. Malas. Hindi pa makatulog kasi kamay hindi pa nakakatulog. Tawag na lang yan. Oh, lakas si Berto. Idol ko yan. Tara, meron na tayo. Okay. Game. Tarin! Talo kami, talo. Nice game. Walang tubig. Walang tubig. Hingal na. Nice game, nice game. Mga kamag-anak ko sa probinsya, nanalo kami. Walang iba kundi dito lang sa Pinuminol. Pinuminol. Oh, Pinul. Pinuminol. Basketball. May isa pang game. So, yan na. There is paring Ray. Kasi sidatingan sila. Wala bang aircon dito? Nadadry yung skin ko eh. Tubig. Iniingal na ako. Parang ganito lang yan. So, yun, download kayo sa CCTV, ayan. Subscribe, ayan na po. Ay, rebound dum nakaitim, dribble, hinarangan ni Paco. Ayun, ankle break. Wala pa nga eh, oh. Ayan na, tumira yung number block, ayun. Di ba, number block? Dribble, pinasa kay nakaitim, tapos kay Brio, tumira ng 3, Baldog. Rebound Dilameg. Ayan. Pasa kay John Lee. Kobe Bryant. Lumay up. Pasok! John Lee, magpapahal! Pinasa. Tinira ng 3. Sablay si Marites. Tapal kay Lameg. Ay na si Lameg. Ayun, pumasa. Ayun, ni Rayuma si Mamale. Hindi na umabot sa bola. Hindi ba kayo ko malaki na? Hindi na siya makayuko. Kailangan mo na mag-diet. Ayan. Sa lahat ng basketball player dito, doon tayo lugi kasi nagdadala ng jowa. Lugi tayo dyan. Pasa kay John Lee. Spot ni John Lee. Kobe Bryant for 3. Nako, pinasa. Tinira. Sablay si Marites. Rebound di floor. Pinasa kay Lameg. Ayan na, itas pasa. Ayan na, patay. Ang lamok. Dos.
Oh, ayan ang talagang magulang. Wala pang anak, magulang na yan eh. Kaway-kaway tayo dyan mga fans natin. Ayan oh, si Jason Tatum. Lumingon pa, ikaw yun. Tanga, ayan oh, si Cockroach. Oh, ba't may backing dito? Ay, naulit. Ulit. Ayan, okay lang yan. Tumira ng 3 si Kobe Bryant. Pasok, walang sablay talaga. Pag nasa camera. Tumira si Brio, hatol ng foul, pinasa pala, hatol ulit ng foul, ay wala pala, pasa ulit, tapos ayan, tumira ulit, naku, wala na. Nagpasa-pasahan na, tapos ayan, tunay na tira, pasok, ang 2-por-2. Nice pa ako, ganda nun. Tapal nila Meg, ang daming highlights na ito nilamig nyo, no? Ayan, ang score natin ay lamang parehas. Ay! Masyadong malalim. Oh, tas pinasa kay John Lee. Ayan na, tumira na naman si Kobe. Pinasa ulit, ang ganda nun ng back pass, sabay pasa ulit, tira ni JJ, pasok na pasok. Ayan. Like, share, and subscribe. Kung saan naka-violet na yun. Ayan, sandali ang katahimikan. Binibol, pinasa kay laki team. Pumatempt ng 3. Sablay si Marites. Ayan, tumira ng 2. Ayun, pasok sa 2-por-2. Ayan, inbound di mawali. Ayan. Dani Bravo. Pinasa, bullet pass, sabay fade away, sablay. Yung tira mo naman sa gitna, pasok, kuhang-kuhang sa camera. Ay, Kaji, napapanis taway ko rito, dapat may porsyento ko rito sa vlog mo ah. Ayun, harap-harapang inagaw. Sinuntok. Ay, hindi pala, inagawan lang, inagawan. Yes, bravo din. Ako nagagawa ng cut para sa inyo. Nagagalit ka eh. Busog ako? Kaya magtularan ang maglaro ng busog. Nice ball! Jolly! Tangina mo, mamamatay na yung tao. Gusto mo good. Oy, Lebron! Kanina niya pa ginagawa yun. Good. Good. Wala pa ako na.
Ganda ng pick nun. Shoot din naman pala. Ano Jay, lakad-lakad na lang. Lakad-lakad na lang. Ay, di marunong mag-dribble yan, tao! Ilang minutes na? Wala pa, putol-putol yan. Pinipitay mo? Oo. Dapat di mo kinat yung nandun si Keo. Hindi, nakuha yun. Paghawak ni Jay yung bola. Be! Sayang. Jay, naka-GoPro ka na, Jay, ha? Parang nalubot ka mo na. Sayang. Hulo ba? Ayun, tapos na yung laro. Hindi nakunan yung pag-shoot ni ano. Hindi nakunan yung pag-shoot ni Brio. Nalobat ang GoPro. Ayun o. Ayan na. Uwian na. Uwian na. Pinagpawisan din sa wakas. Makakatulog ng masarap-sarap nito. Yan. Bye-bye. Idol JJ. Shoutout kay Johnny Mapagmahal. Babush!